welcome back. For today's recipe po ay magluluto po tayo ng lechon manok at lalagyan po natin ito ng Mang Tomas. Yan. Nakasanayan na po kasi natin na pag meron po tayong lechon baboy ay nilalagyan po natin ng Mang Tomas or ala lechon paksiw, di ba? Pero ngayon, yan. Ang gagawin po natin, lechon manok ala Mang Tomas. Kakailanganin po natin ng magre-ready lang po tayo ng sibuyas at saka bawang. 3 cloves po ng ating garlic. 3 to 4 cloves ng garlic at saka isang medium size po ng ating sibuyas. Yan, so ang gagawin po natin ay maggagayat lang po tayo ng sibuyas. Tapos yung ating garlic. Lutong bahay. Okay, tatayuan ko na. Yan. So, balatan lang po natin yung ating bawang. So, ayan. Slice lang po natin yung ating bawang at yung ating sibuyas. Yung ating pong bawang ay ganyan lang din po, pahaba lang po at hindi ko po siya minins. So, ano pong hiwa natin sa bawang, yun din po sa sibuyas. O, ayan. So, ganyan lang po kaliliit ng ating bawang at saka yung ating sibuyas. So, hindi ko na po siya ilalagay sa lagayan. Diyan na. Tapos, yung ating lechon manok. O, diba? Okay. Ayan, painitin lang po natin yung ating kawali. Katulad ng ating talagang ginagawa. Pinapainit po na yung kawali, then lalagyan ng mantika. At pag uminit na yung mantika, ilalagay na po natin yung ating sibuyas at bawang. So, basic lang po ito na ating niluluto. Meron po na lahat ng sangkap ay nasa bahay. Yung ating sibuyas, yung ating bawang, paminta, tsaka yung ating pong laurel. Siyempre yung ating mantika. Isa po muna natin yan sa mantika. Ayan, medyo mainit na po yung ating kawali. Okay, so lagay lang po natin yung ating bawang. Mas gusto po ng mas maraming bawang kasi mas mabango. Mahal po pala. Mahal daw po pala. Konti lang ilagay. Ayan na. So, brownish na po yung ating bawang. Susunod po natin yung ating sibuyas. Tapos, ilalagay na po natin yung ating lechon manok. Yan. Ayan. At ilalagay na po natin yung ating Mang Tomas. May presyo pa ha. May presyo pa. Mahal na po talaga ngayon ha, ang Mang Tomas. Okay, yung kalahati lang po ilalagay natin dito. Gusto ko po kasi ng medyo maraming sauce. Kasi yung mga bata din po, gusto po nila yung medyo mas saucy. Haluin.
po ay maglalagay po tayo ng kaunting vinegar. Vinegar. Talaga ah. Panira ka. Diba? Ang bango. Tapos, lalagyan din po natin ng ating laurel. Mga 3 piraso hanggang 4 na piraso ng laurel. Depende po sa laki. Siya ng ating ground pepper. Gusto ko po yung ground pepper lang or yung ating pamintang durog. Kasi pag malalaki po kasi, nabibitin yung kain ko. Minsan ang sarap ng kagat mo, tapos may bigla kang makakagat na buong paminta. Ang anghang, diba? Kaya yan, gusto ko po ng ground pepper lang. Tapos, haluin ng mabuti. Pwede din po natin itong lagyan ng ating magic seasoning granules. Para medyo malinamnam po ang ating niluluto. Dagdag aroma sa ating mga niluluto ang ating magic seasoning granules. Kaunti lang guys. Kaunting lasa lang. Mabilis lang po ito dahil naluto naman po natin yung ating lechon manok. Luto naman na. So, kumbaga ito ay second cooking na lang. Okay. So, leave lang po natin yan ng mga 3 minutes. Tapos, ready to go na. Ready to eat na po tayo later. Ayan. Luto na po. Okay na po itong ating nilutong lechon manok alamang tumas. Meron po siyang konting-konti pang sauce. Ayoko ng medyo tuyong-tuyo. Yes!